guys, ito na yung pa natin 09. So testing natin siya ngayon. Kasi kahapon nag-record ako, sobrang dilim na. So ito ngayon, testing natin siya gamit itong Mio Sporty natin. So yung setup ng Hero 9 natin ngayon guys is naka-pan siya, tawag nito, naka battery saving siya. So wala namang literal na battery saving option dito eh. Kumbaga yung ibang function niya na hindi naman talaga totally kailangan pag motovlog, turn off ko na lang para at least mas mahaba-haba yung recording time niya. So ang features lang guys na pinakagamit dito is yung tawag dito, yung quick recording niya, quick recording pa tawag dun. Basta yung ganun, kapag pinindot itong recording button yung sa taas ng camera, kahit naka-turn off yung Gopro natin, yung Hero 9 natin, basta pinindot ko yung recording, automatic magsa-turn on siya and then diretso na record. So pag turn off ko rin naman siya, pag i-stop recording ko siya, kusa ding mamamatay siya. Sa mga magtatanong dyan kung taga saan ako, taga dito lang ako guys sa Pangasinan. Itong setup pala natin is naka 1080p dito ba, naka 1080p by 60 frame rate, tapos naka linear o linear, basta ganun, naka linear sila sa plus leveling, So ang purpose ng leveling guys, para kahit
balik rin mo yung camera, yung leveling niya, yung horizon niya is stable siya. So yun yung purpose na. So tingnan nyo na lang guys kung ano yung pan. Kayo na humusga, no? Kayo na po humusga kung ano yung judgment nyo sa na-capture natin video. It was at this moment that he knew. He fucked up. Bobo!